Tikman natin guys, no? Ang ating Bicol Express. Ito, oh. Ang sarap nito guys. Ang sarap guys. Guys, welcome back to our YouTube channel, no? Sa mga subscriber natin dyan, welcome back. Uy guys, kapag hindi ka pa subscriber, pag-click naman yung subscribe button below. Pag-click yung notification bell button below para ma-notify ka kapag meron tayong mga bagong video katulad nito. So guys, pasensya, medyo umulan dito sa amin, no? Maingay yung maingay yung ulan, no? So today, this recipe was requested by Heidi, no? Shout out sa iyo, Heidi, no? So, lulutuin natin ngayon is Bicol Express, no? Tatay Upaw edition. So, yung mga ingredients natin is garlic and onion, ginger, optional lang to, spring onion, guys. Tapos, syempre, chili, no? Green chili at saka shrimp paste, no? Yung gamit kong pork is kasim, yung parang kasim, no? Parang may taba siya. And salt and pepper to taste and cooking oil, no? Also we use gata, no? Gata. So guys, ready na ang ating mahuwagang kawali dito, guys. Tapos let's start cooking. So first we will add the oil. Kunti lang, guys, no? Yan. So first, igisa muna natin yung mismong baboy, no? Yan. 1 kilo of kasim, pork kasim. Nandito na ulit ngayon si Inday Pitik. Pakupsan na natin ito, guys. Sa Bisaya ba, no? Continue lang yung guys, halo, no? Nandun pa si Inday Pitik, oh, nanghugas pa, guys. Medyo nagmantika na siya ng kunti, guys, no? So kasi ito na, no? Kunti lang yung mantika niyang na-extract, guys. Add lang tayo ng kunti lang, guys, no? Pang pirito. Kunti lang, yan. So guys, okay na tong ating baboy, no? Isit aside muna natin to, no? Pag ganito na yung kulay niya, parang nag-brown-brown na. Okay na to, guys. Lagay natin sa ating, sit aside muna natin ang baboy. So ito yung same mantika, guys. Ito lang yung gagamitin natin sa paggisa ng ating onion at saka garlic, guys. Iuna ko po isa yung ating ginger, luya, no? Gumamit ako ng luya, guys. Shout out pala sa lahat ng mga taga Bicol, no? Masarap itong recipe, no? Tapos isunod na natin yung garlic. Yan. Sama na yung ibang onion. Yan. Ang bango dito, guys. So malapit na tayo mag 3,000 subscribers, guys, no? By the way, guys, meron din ako mga shorts video. Paki-check yung channel natin, guys. May mga short videos tayo doon. Tapos i-add na natin ang onion. Maraming onion. Mga malaking onion to. 2 pieces. Tapos igisa din natin to. Half lang. Lahat na. Yung matitigas na part. Optional lang to, guys, no? Meron kasi available sa ref. Yan. Then this part, i-add na natin yung ating baboy, no? Yung pork. Yan. Whew. Bango. So, sarap nito, guys, oh. Bicol Express nito tayo pa. Mga unta. Unya. This part, lagyan natin ng kunting asin. Kunti lang. Tapos, lagyan na natin ng 1 cup of gata, guys. Half lang muna, no? Yan. Galing.
then add natin yung chili, green chili, no? Half lang muna. Yan. Half green chili. Tapos ground pepper. Siyempre, paborito natin. Mix natin ng konti. Tapos, takpan natin to guys. Para lalambot yung ating baboy. Mag-add muna pala ako ng shrimp, no? Mga isang kutsara lang shrimp guys, no? Yan. Yan. Mix natin. Tumot. Gutom na si Nepitik. Yan, takpan ko muna to guys, no? Para lalambot yung ating baboy. A few moments later. So guys, ito na yung ating Bicol Express. So medyo na sabaw guys, no? This part, mag-add tayo ng pure gata, no? Yan. Yan, no? Tapos mag-add tayo ng salt. Mga 1 teaspoon lang guys. Then we'll add the red chili. Nakalimutan ko kanina guys, no, na may red chili para to, no? Tanim ko to guys. Yan. Pag mahilig kayo sa maanghang, pwede nyo dagdagan, no, ang ating chili, no? Tapos yung tira na green chili, add na rin natin dito part. Yan, ang bango na guys. Tapos maglagay ako ng kunting spring onion, no? Yan, parang tapos na to Tapos meron ako ditong fresh ground pepper, no? Lagay natin ng konti. Tapos mag-add rin ako ng 1 teaspoon na sugar. Optional lang to guys, no? Oh, yan, sugar. 1 teaspoon. 1 to 2 teaspoon pala guys. Then mix natin guys. Medyo maanghang na to guys. Tapos guys, takpan natin ulit yung ating tikman muna natin guys. Tikman muna natin yung ating gata, no? Yung timpla. Pang na natin. Tikman natin guys, no? Tikman muna natin yung sabaw. Lagyan natin ng kunting asukar guys. Gawin na natin 2 kutsarang asukal. Yan. Kasi medyo maalat yung shrimp paste. Yan. Pan muna natin. So guys, after 5 minutes, ito na ang ating Bicol Express. Bango. Bango guys. Mix lang natin. Yan. Tapos in this part, i-add na natin yung ating... Okay na to guys spring onion. Tikman ko muna Tikman muna natin. Ito na guys, malapot na yung sabaw niya. Sarap na to. Tingnan nyo, ang lapot nito. Medyo umanghang siya guys, no? Kasi nag-add tayo ng green chili. Tapos, i-garnish lang natin ng spring onion. Add natin yung spring onion. Okay na to guys. No? So, Heidi, ito na yung ating Bicol Express. Katay upaw version, no? Masarap to sa kanin, guys. Oh my goodness. So guys, don't forget to like and subscribe, no? If you like this video, paki-click na rin yung notification bell below. Sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys. I-click yung notification bell para ma-notify kayo kapag meron tayong mga video katulad nito. So Heidi, maraming salamat sa request mo, no? Na Bicol Express, nagawa na natin. Hope na gagawin mo to sa inyo, ha? No? Pakitag na lang tayo. So, paki-like pala guys sa ating Facebook page, no? Ilagay ko sa screen, Tatay Upaw rin yung ating Facebook page. No, paki-like guys. So guys, ito na ang ating Bicol Express, Heidi. Ito na yon.
Tikman natin guys, no? Ating Bicol Express. Ito, oh. Ang sarap nito guys. Medyo mainit pa. Para sa inyo guys, tikman natin. Ang sarap guys. Sarap. Kaya pala mahilig yung mga Bicolano nito guys. Kasi masarap talaga ito guys. Yung may gata, tapos manghang. Isa pa nga. Sarap. Sige guys. Ang hang. Thanks for watching guys. Bye. God bless.